Hello mga boss, welcome back sa aking channel For this video, ang gagawin natin ay kung paano i-full wave ang Honda XRM RS125 Alam naman natin na madami na ang gumawa at nag-upload ng video na to Pero hayaan nyo na lang akong i-share sa inyo bilang viewers ko ang video na to So, di huwag na natin patatagalin mga boss, umpisahan na agad natin to Tara! A few moments later So, unang-una nga mga boss Uh, ito, kakalasin muna natin yung stator kasi meron tayong i-rewire doon sa loob ng stator coil So, huhubaran muna natin tong motor para makalas natin ang stator Para ma-rewire natin yung loob nito So, ayan, huhubaran ko na muna mga boss So, ayan eh mga boss, nabuksan ko na ang ano magneto cover So, kailangan alisin natin yung stator coil na yan sa pagkakatornilyo niya kasi nandun sa likod niyan ang ating i wire. so tanggalin natin muna ang socket tapos alisin natin ang stator coil doon sa mismong magneto cover so in mga boss nakalas na natin yung ano, stator so ito na yung stator so ang gagawin natin mga boss hanapin natin yung yellow wire so, dalawang wire kasi yan mga boss ng ano isang white tsaka isang yellow so yung white is sa charging yan tapos yung yellow sa headlight sa, sa mga ilaw natin. So, hahanapin natin yung yellow wire mga boss. Yun ang aalisin natin sa pag sa pwesto niya, yung yellow wire. So, si tapos yung white wire, hindi na natin gagalawin. So, ito na mga boss, nakita ko na yung yellow wire. So, aalisin natin siya doon sa pagkakatornilyo. Aalisin na natin siya sa pwesto niya kasi nga magre-rewire nga tayo. Babaguhin natin yung kanyang connection. So, tatanggalin lang natin to tapos, itatap natin to doon sa isang wire. So, naalis na natin siya mga boss. Hahanapin natin yan ngayon, ngayon na pagdidikita na ibang wire. So, sa so ngayon mga boss, hahanapin natin ang dulo na wire ng winding. So, yun yung body ground. Hahanapin natin dyan. Ang gagawin natin, pagkahanap natin ng dulo ng winding, puputulin natin sa pwesto. So, dito lang mga boss, dito sa tinuturo ko, yan yung tapat na yan yung parang butas na may parang kanal dyan tumapat yung dulo ng winding ng ground so sa kabilang side nun yan makikita nyo may wire na nag iisa dyan yun ang puputulin nyo mga boss yun lang ho mga boss wala nang iba yun lang ang, ang puputulin doon wala nang iba yung yellow wire tsaka yung sa dulo ng parang kanal yan sa likod na side yun ang puputulin natin wala nang iba mga boss so after natin mga boss naputol so ito na yon naputol na natin yung dulo ng magnetic wire uh, lilinisin natin ang dulo para matanggal yung balat para magkaroon ng contact kasi pag din natin nilinis hindi yan magkakaroon ng contact Tapos yung dulo na yan mga boss na nilinis natin ihinang natin doon sa dulo ng isang wire na inalis natin yung yellow wire sila ang pagsasamahin natin dalawa yung yellow wire itatapat natin yan sa dulo ng winding na ating nililinis So ganyan lang mga boss, ito lang babaguhin natin, wala nang iba. Tapos babalutan ko na lang 'to. Hihinangan ko muna tapos babalutan na natin. So ay mga boss, nahi, ano na? Nahinang ko na siya tapos na balot ko na rin. Balik na rin. Tapos ibabalik na natin sa ano? Magneto cover para maibalik na natin sa, sa motor. So ito natin ulit. Ang stator pati yung kanyang pulser. Nga pala mga boss, kung malapit kayo sa area ko sa Naik Cavite. So, ang shop ko nga pala na pinapasukan ay sa tapat ng Naik Medicare Hospital. Sa may Apo Villa Apulunya subdivision po 'yon mga boss. Yung pinaka landmark ng shop namin is ano? Naik Stadium. So, hanapin niyo lang po ang shop namin. Ang ngalan ng shop namin ay ano? Crisalin Motorcycle Shop. Katabi po siya ng ano ng bike shop tsaka ng pen center. Uh, shout out pala sa shop namin. Sa mga mababait naming mga boss Shout out sa inyo mga bossing Mga video at papaapi So yun mga boss na ikabit na natin ano. Ikabit na natin So ano muna Dito sa wire nito sa dulo ng socket May tatanggalin tayo mga linya Huwag na natin isasama doon sa socket Ngunit dito pa sa mo yan Huwag na natin isasama sa socket So babalatan ko muna So ano. So ito po Yung white tsaka yellow wire Tatanggalin na ho natin sa pwesto White tsaka yellow wire Ito po yung white tsaka yellow wire Alisin na ho natin sa pwesto mga bossing Tapos na, natin So yun eh mga boss Ito ay eh, hindi naman tayo sponsor ng ano liwa pero yun po talaga ginagamit ko kasi subo ko na siya eh so ito po maganda 5 pin regulator po ito sya yun, tulog so, alisin nun natin dito sa mga linya ng sakit. so mag upisa na tayo mga boss ikakabit natin yung wiring so, color coding lang to mga boss kasi palibasa ay Honda ang Honda kasi ang standard ng mga ginagaya ng mga China brand eh. so itatap lang natin mga boss yung yellow ng stator itatap natin sa yellow ng regulator white ng stator sa white ng regulator so color coding lang siya mga boss susundin lang natin yon yellow to yellow, white to white. So, yun lang yung tatap natin sa dalawang yan, mga boss. Tapos, yung tatlong natitirang wire, yung black, red, tsaka green, dun yan sa isang side mamaya, dun sa dating regulator niya, yung kanyang stock. Do naman natin yan itatap mamaya. So, sa ngayon, mga boss, pupunta na tayo dun, yun, sa stock socket ng ating original na regulator. So, inalis na natin yung stock regulator ngayon magtatatay ng wire papunta doon sa sakit ng stock regulator. So, tapos na yung ating wire, magdudugtong tayo. So, una tayong magkakat dito mga boss sa yellow, yung sa pinutol natin doon sa sakit ng stator. Kasi nawala na yun siya ng connection. Yung yellow wire na yon Itatap natin ngayon yun mga boss doon sa kulay black. Isasama natin yung yellow na galing light papuntang ilaw. Isatap natin siya doon sa black na galing regulator. So, isasama natin siya doon mga bossing para maging battery operated na yung ating ilaw. So, wala tayong babaguhin doon sa may susian pagka tapos nating mag ano, mag full wave. Automatic na nakabattery operated na yung ilaw natin. Tapos yung wire na dinugtong natin doon sa itim na galing uh, regulator itatap natin yan sa kulay black ng motor. So, kahit saang parting black dyan, solid na black ng motor, doon natin siya itatap doon lang natin siya pwedeng itap doon. Y yun yung sa pag-oo natin ng susi, nagkakaroon ng power. So, ngayon mga boss, nadugtungan na natin yung green at red wire. So, puputulin natin yung wire kasi sobra. Tapos ngayon yung mga boss, itatap natin yan doon sa original na socket ng ating stock regulator. Tapos yung red sa red, tapos yung green sa green. So, color coding lang talaga siya. So, ngayon mga boss, naikabit na natin yung green sa green, red sa red, doon sa original na sakit ng ating regulator tapos yung itim mga boss na dinugtong natin doon itatap din natin sa itim na wire ng ating motor so tayo ng wire na itim so wala akong ibang makitang wire dito kundi pwede tayong magtap doon sa brake light natin yung itim ng linya natin brake light pwede rin doon sa ating flasher relay pwede rin tayong magtap doon mga boss para yon sa accessory on ng ating motor so ganoon lang ang proseso ng pagfo full wave mga boss So, okay na yan. Nakakasiguro na tayo na walang low bat na yung ating motor dyan sa ating ginawa. So, kung nagustuhan nyo ang video ko ng mga boss, ah, pwede nyo i-like, share, tsaka kung bago ka lang dito sa channel ko, pwede mo na rin i-subscribe at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video, mapa electrical, mechanical, tsaka conversion, mga boss, para dagdag kaalaman na rin sa ating lahat. So, 'yun lang muna mga boss. Dito nagtatapos ang ating video. More power sa ating lahat. Salamat. Tinang tape to. Hinangan muna natin 'to.